guys, finally done. What's going on guys? My name is Ron. Welcome back to another episode. And today's video ay gagawa po ako ng bicycle maintenance hanger. Kung hindi po kayo familiar sa bicycle hanger, ito po yung ginagamit pagka nagre-repair po tayo ng mga bisikleta, most especially yung mga bagong uri na bisikleta ngayon na walang kick stand. Okay, so gagawa po ako ng gagamitin ko sa aking bicycle hanger. Right. As you can see in my last episode sa aking rebuilding a mountain bike videos, I'm struggling with all the parts kasi wala akong hanger. So hindi ko malagay na maayos yung bisikleta ko, kaya gumagamit po ako ng lubid. Kikita niyo po yung lubid na yan. Yan po yung ginagamit ko. Kaya nahihirapan po ako guys nahihirapan po ako sa aking rebuild. So ito na yung gagawin ko ngayon. DIY po tayo. So magre-rebuild, maggagawa po ako ng bicycle hanger. Okay, so ito na yung mga kailanganin natin, mga tubo at saka yung mga tubo natin, yung mga clip gagamitin natin. Kakabit natin na ganyan. Papakita ko sa inyo mamaya ng konti. Ito naman yung clip. Okay, so ito naman yung clip. Ito na yung hahawak sa bisikleta. So ewan ko kung para saan ito ginagamit, nakita ko lang dyan. So hindi naman pwedeng bili tayo ng bili kasi wala naman tayong budget. So ito yung hahawak sa bisikleta. For example, sa seat post, gaganyan po yan sa seat post ng ating bisikleta para hindi siya matumba. Okay, so ayan, DIY yan. So mamaya papakita ko sa inyo. Pero ito kailangan ko siyang ikabit sa tubo gamit ang bolt. So bubutasan ko yung bolt, yung tubo na ganyan, kakabit ko siya. So ganyan po yung magiging hitsura niya mamaya. So ganyan po yung magiging hitsura niya. Okay, stay tuned. Hai papa, tiga. Nah, kau 3 minit. Aku tiga. Papa, daisuki ya. So go. You got it. こうやって椅子座る。うわ、これ気持ちいい。気持ちいいのか。なんかこれこうやって動いて。Pwede yun. Tayong tip measure, inadangkal ko lang. Talagang DIY talaga, no? Medyo malakas na naman yung hangin guys. Wala na naman kaming pasok sa reading.
Allen wrench. Kailangan natin ito na ito. 6mm. From the 1 inch. Sana nakikita nyo guys yung ginagawa ko. Para magkaroon din po kayo ng idea ano ba yung bicycle hanger. Oo, ganyan na yung buhay ko niyan guys. Lalagyan na tayo ng brace. Yan. Sana nakita niyo. Ayan. Ang dulo. Kita niyo ba guys? Ano nakikita niyo guys?
bisikleta natin ihahang yung bisikleta. Gamit po itong DIY na clip. Yan, medyo malakas naman siya. Bubuhat ko lang siya dyan pag ganyan. Or might be like that. Diba? Stay tuned guys. Tcharam! Alright guys, finally done. Tapos na po yung ating project na bicycle hanger. Ayan. So nakahang na po yung mountain bike natin na i-rebuild na po natin mamaya. Okay. So ayan po yung resulta ng ating rebuild. Yung ating DIY bicycle stand. Look strong guys. Akalain ba naman parang ano lang, ba? Parang laruan lang. So yan na po yung ating mountain bike maintenance stand or hanger. Kasi nakahang na yung ano natin. Hindi na ako mahihirapan pagka may ginagawa ko dito. For example, papunod ko ng mga hindi na siya masyadong mahirap. Kaya guys, yan po yung ating hanger. So, palagay nyo guys, thank you so much for watching this video. Kailangan nyo rin ito. At kung low budget po kayo, katulad po low budget, kaya ito po yung laruin ninyo. So yan guys, thank you so much for watching this video. Sana may natutunan po kayo dito. Ito na naman yung next rebuild ko, Giant Mountain Bike. Thank you so much guys.